Go! Hey guys, welcome back to our channel. So, this John Cornea. So, may umorder sa atin ng board sa SSKATESUPPLY. So, ito yung board niya is Justice. I mean, complete set pala yung in-order niya. With wheels, bearing, washer, hardware, and then Justice Trucks. Asa na? Justice Trucks. Ayan. And then may free siyang T-type skate tool. Yes. Ayan. So, assemblein natin siya. Let's get it on. Ano ba ito? Wait, full cutter mo. So, sir, ito na po yung inassemble natin Justice board mo. So, yan. Nakakabit na po yung trucks and wheels sa board niya. Ayan po. Sa mga gusto pong mag-avail, sa mga naghahanap ng skate stop, meron po tayong Lance Skate Supplies. And then, dyan po. Hanap kayo ng trucks, wheels, bearings, especially board. Ayan po. Open for COD din po siya. Nationwide. Ayan. And then, support our local skate shop. Yun lang po. So, sa nag-avail po nito, maraming salamat. And God bless po. So, ibabalot na namin. Di-deliver na po siya through Lalamove po. Ayan. Ang nag-avail po nito is taga-Tansa ba to, Mi? Nabeleta. Taga Nabeleta yung nag-avail. So, maraming salamat sa iyo, sir. Salute sa iyo. Thank you.